Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito guys, ipapakita ko sa inyo na totoong legit paying app ito. So nakaipon ako dito ng $10.05 na wi-withdrawin ko. Sa PayPal ito papasok guys, but huwag kayo mag-alala kasi pwede ito i-transfer sa Gcash. So ito, paikutin ko muna yung spin na dito guys pwede kang makakuha ng dollars. And dito guys, everyday may 8 times na pwede mag-spin. So ito guys, withdrawin na natin. Click lang natin yung dollar sign sa taas. Then click lang natin yung withdraw. So ito guys, pipil upan ko lang to. So ayan, may address, city, zip code, country, tsaka yung PayPal account mo kung saan mo siya pwedeng ilagay. So ito guys, napilapan ko na siya. Then punta tayo sa baba. Then click ko lang tong I declared. Then submit. So ito guys, successful ang withdrawal ko at back to zero na ulit. And nakalagay dito guys, pending, and 1 to 5 working days natin siya bago ma-receive. And ito guys, may na-receive na akong email from PayPal. And ito, pumasok na nga yung $10.05 na winidraw ko sa gamit. So ayan guys, sobrang legit niya guys. So ito guys, pag open ko pa lang ng account ko is bumungad na nga po yung cash withdrawal ko na $9.31. So imbis nga po na $10.05 yung makuha ko ay $9.31 na lang dahil nga po may charge fee sila. Pero at least free lang po ito i-download at no investment. Win real cash every day. Available lang po ito sa mga Android devices. Ipipaste ko yung download link sa description ng video para madali nyo po ito makita and para makakuha ka ng 500 tickets agad-agad. So pagka-download, open po natin. So pwede kayo mag-register sa Facebook or Google account nyo. So ito, kung makikita nyo, may $1.35 na ako. Then itong ticket, ayan, iniipon po yan para makasali tayo sa kanilang mga contest. Like itong jackpot, ayan, $1,000.
So guys, ang maganda dito, yung ticket na nakukuha natin dito is pwede natin gamitin sa raffle para makakuha tayo ng $1,000 dito sa jackpot. So ito nga guys, every Sunday yung raffle dito at ayan nga, may nakuha na dun sa raffle. So ayan, nakakuha siya ng $1,000. So, paano nga ba makaka-earn dito? So, ito, more spin. So, ito, more spin. Everyday, pwede makakuha dito ng dollar and ticket. So, yan, spin natin. So, ayan, may nakuha akong dollar. $0.25. So, ayan, another spin ulit. So, may nakuha akong ticket. 40 tickets. And, ayan, spin ulit. And another 20 tickets. Then, i-click natin tong squad reward. So, ayan, pwede mag-claim dito. Then, pwedeng i-double the tickets by watching ads. And ito, pwede kang mag-invite ng friend and optional lang po ito. So, ito, try natin maglaro. Survive 20 seconds. So, ayan, laruin natin. So, ayan, kailangan lang natin mag-survive ng 20 seconds. So, ayan, bumangga na guys. So, dead na ako. Pero may nakuha akong tickets. So, ayan. Pwede ding i-double yung tickets. And eto, may mga tournaments din kung saan 131 kayo maglalaro ng live. And ang first prize is 79 tickets. So, ito din, 77 kayo maglalaro. Then, ang first prize is 71 tickets. So, ganun din dito. And meron ding special offers available na magkakaroon ka ng 1 million tickets by playing this game. Yung iniipon nating ticket is lalaroin natin dito guys. So ayan, get tickets, win cash. So ang prize pool ngayon is $1,000. So more tickets, higher chance to win. So ayan guys, may mga last winner is ito, may $124, $123 na talagang nakaka-receive sila. So ito guys, napakadaming laro. So meron ding Football Star, Ride or Die, Delivery Rush, Karate Kiddo, Color Hit, and ito, F1 Racer, Brick Stalker, Space Orbit, Red and Blue, Dot Hop. So maraming laro dito guys. And ito, pwede tayong makapag-redeem sa PayPal. Kailangan lang ng $10 minimum to cash out. And ito guys, sobrang legit nito dahil ito, pinapakita dito yung mga top earners. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling love, even though I own us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
Hidden word, quick.